Para kanino ka bumabangon? Bumabangon ako para sa aking mga pangarap at para sa aking pamilya. Ganito ang araw-araw na ginagawa ko bilang isang barista. Tara, pakinggan nyo ang pangarap ko. Pangarap kong maging masaya ang aking pamilya at maibigay ko ang mga gusto nila. Kaya nagsisikap ako. Pumapasok araw-araw. Naglalakad lang ako araw-araw. Kasi malapit lang naman yung pinapasukan ko. Noong una, sobrang hirap talaga. Hindi ko maibigay ang mga gusto nila. Mahirap makapasok sa trabaho. Kaya nagsisikap talaga ako at nagpursige. Kahit anong kayod ginagawa ko para lang magkapera ko at maibigay ko sa aking pamilya sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ang buhay ay simple lang. Dapat nating magtiyaga at maghanap ng anong mas nakakabuti para sa atin. Huwag tayong maging negative. Isipin natin palagi kung ano ang maganda para sa atin. O wala na akong pag-asa sa buhay. Gusto ko nang pakamatay. Iniisip ko na lahat ng problema ko. Yung mga tao na nakapaligid sa akin, di mo lang tinitingnan yung halaga ko. Pero inisip ko, bakit ako hihinto sa aking mga pangarap? Bumabangon ako araw-araw kasi may plano ako at gusto kong marating ang mga pangarap ko. Hindi ako huminto. Nag-aaral ako sa umaga, nagtatrabaho ako sa gabi. Ganun yung mga ginagawa ko hanggang sa dumating na yung araw na hindi ko na malayan, unti-unti ko na palang naabot ang mga pangarap ko. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Kahit may mga problemang dumating, problema lang yan. Basta isipin nyo lang palagi, bumangon kayo para sa mga pangarap nyo at para sa pamilya nyo. Ganito ang buhay ko bilang isang barista. Enjoy! Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. May tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo,
Susulong tayo bawat araw na ito. May tapang na di susuko, ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin.